ating group. Malakas sa palakpakan para sa mga Team Groom! Ayan. Ayun ang mga kaibigan ng ating groom. Siyempre, magpapuli ang mga relatives, friends, kasama ng ating bride. Paringin malakas sa palakpakan, Team Bride! Alright, so medyo nakakalawang lamang. Home court advantage, ika nga. Now, before we start our main program, let's have first a pre-reception activity. And this is games lang naman. Alright? So I have here the first game, and this is called the Karaoke Challenge. Alright? So taas kamay. Ayan, sige daw. Hiling untan daw. Yes, ma'am! Buttercup, you are correct! Ayun si Ma'am Nina. Ano pa ang Nina? Apa deh, makan sama kita kan? Makan sama kita.